Hello, magandang araw po. Magluluto po tayo ng kwek kwek. How to make kwek kwek. Harina po. At saka po cornstarch, baking powder, itlog, at saka po yung pangkulay, turmeric, paminta, konting mantika po. Haluin po natin ang harina. Haluin po natin. Bago po ilagay dyan, ito muna, para po dumikit. Ilagay po natin sa kumukulong mantika, hindi pa naman kumukulo. Ano yan? Pagkakumulo na. Ilagay po natin yung sa kumukulong mantika. Ito po yung finished product.
Pwede nyo pong inegosyo nyo kung gusto nyo. Malaki po tubo nito kasi ang bentahan po niya ay 10. Magkano lang ang itlog, 5, at saka konti lang ano. Nasubukan ko na po yan, napakabili po ng ganito. Ang paggawa po ng sawsawan ay suka, lalagyan po ng sibuyas, siling labuyo, asukal, paminta. Yun lang po. Masarap na. Yung iba nilalagyan ng cucumber. Pwede po yun. Salamat po. Happy watching.